Morning! Happy Thursday, guys. Wait lang, bro, Tintin. Text natin si Tito Papin. Dali. Gusto nang mag-ano na ito na naman. Gusto mo na lumabas? Di ka ba nilabas ni Kuya Chris kahapon? Ayan. 8 a.m. Morning. Pero nagising ako ng 7. At tinawag na ako ng kalikasan. Ay, maaga pa pala eh. Kaya pala, wala pa siya. Ano ba? Ano na naman bang menu natin ngayon guys? Everyday nila na problema yung lulutuin. Ayan, kahapon ang daming nasayang sotang moon. Hindi ko pala dapat inubos yung noodles. Kala ko kasi konti lang. Eh, lumalaki pala yun. Yan. Pero anyway, okay lang. Mas marami naman yung nakain namin kesa dun sa nasayang. Kalimutan ko kasi sabihan sila na ilagay sa ref. Eh, mabilis mapanis yun. Hinano ko nga kagabi. Parang hinahabol ko pa na makain ko pa kasi maasim na talaga kay Natbin na. So, buti na lang hindi sumakit yung yung tiyan ko kasi pa ko na isang subo. Nakakain pa ako. So, ano ba, girl? Morning, girl. Mag-chia na lang siguro ako. Muna, kasi pupunta kami ni Dayan sa sa LTO. Ayan, kukuha kami ng medical. At, yeah, wala na pala ito. Bakit nandito pa? Mag-ano kami ng driver's license, magre-renew. Ayan, madalas nyo na makita to guys na ginagawa kong breakfast. Itong chia, tsaka frozen smoothie. Yan na nabili ko sa Greens and Beyond. Matagal din siya kasi hindi naman ako everyday nagaganto. Yan. Kasi minsan gusto ko kape lang, ganyan. So pag gusto kong busog na busog ako, is ito. Katulad ngayon, sobrang empty ng stomach ko kasi hindi ko alam, kumain naman ako kagabi, diba, yung adlay rice. Isa pa pala yun. Kapag ka-adlay rice ang kinakain ko, sobrang busog ng pakiramdam, pero kinabukasan, parang empty na agad yung yung sigmura mo, lalo na kapag CR ka na. Pero okay lang yun. And baka ituloy ko yung yung adlay. Yan, naghahanap ako ng murang supplier nun. 1, 2, 3. So, maganda rin kasi itong chia. Gawa ng nakabusog. Lakas makabusog. Tama na ba yan? Tagdagan ko pa. Ay, kabay. Ayan po, ubos na nga. Kukuha na naman ako sa store. So, chia lang. Tapos, any milk. Ayan, yung sa akin is almond. Kasi syempre, diet-diet ka ng lola nyo. Ang bilis ko nga yung pangalawa na agad to. Parang natatatlong ko lang to. Gamit ko lang 1 litro. Nag-add ako ng equal. Kasi medyo mataba nga. At ito, walang walang sugar content din. Spirulina lang. Oh, tama. No added sugar siya. Tama siya bang. So, nag-add ako ng equal. I forgot. Ito muna pala. Grabe. Ang laki kasi ng puhunan ng ng tag dito. Ng Pure Beauty Collagen.
kapag magre-restock ako nito, kailangan maibenta ko muna yung atay ko. Joke lang. Ang laki ng puhunan niya. Pero ano siya, mabenta naman siya. Bentables, kaya okay lang. Kaso syempre, yung puhunan, pinapaikot ko lang din. May ibang product pa akong pinapurchase. Nare-restock. Ayan. Bahala na. Ayan, 149 pala to guys. Isang ganito. Ano na siya? 16 cube na. Yan, siguro 2 beses nyo na siya magagamit. Carry na, diba? Kaysa mag-ano ka, mag-shake-shake ka pa dyan na ano. Tapos, messy pa. Ito yung buksan mo na lang, ihulog mo sa mug mo, lagyan mo gatas, and kung ano-ano pang mga supplements na nilalagay mo. Tapos, hayaan mo lang siyang matunaw. And ready na. Consume mo na. Ayan. Bakit? Wala pa si Tito Paps. Fry tayo ng spam. Tapos kumuha ko ng galbi sauce para pang ano, pang based sa spam. Para may lasa. Siyempre, hindi puro alat. Ayan. Yan yung grill natin. Muusok na. Konting oil. Maninipis lang pala yung ginawa ko, guys. Kasi naalatan ako masyado dito sa spam. Although less sodium na to. Kanina pa nag-aantay siguro to. Ano? Nada, Tito Paps. Oh, kunin mo na yung ano. Kunin mo na yung pantali mo, dali. Kunin mo na dan. Pantali. Halika dito. Pantali. Dito. Dito, pantali. Oh, dito. Dito. Pantali. Pantali. Pantali ni Groot. Oop. Oh, yan. Oh, kunin mo na. Kinuha dyan. Oh, bigay mo na kay Tito Paps. Bigay mo na kay Tito Paps. Bigyan na. Ano? Kaya mo itali sa sarili mo? Ha? Wala pa si Tito Paps eh. Wala pa. Ano? Akin na ilalagay ko na sa iyo. Give na kay Mami. Hoy, poknat. Huwag sirain yung harang natin. Bumila ko nito sa Shopee. Pinangaharang ko. Buhay mayaan na. O sige, ikaw na maglagay. Ikaw na maglagay. Ikaw na? Ikaw na? Wala pa nga. Wait lang. Masisira. Wait lang. Wala pa. Oh, tingnan muna. Nauna na. Pantali mo! Babalik yan. Babalik yan.
Grotin! Groot! Halika! Tali mo na. Excited kasi eh. Assemble na natin, guys. Yan. Yung can ng spam ang mold ko na rin. Ito na pala, guys, yung finished product. Ayan, tag-apat sila ni Lucas tsaka si Chris. Kasi mahilig din pala sa ganito si Lucas, yung mga seaweed. Ayan, kasi yung isa wala ng egg. Kinulang na sa egg, kumain kasi si daddy. Pwede na yan. Nakawalo. Hindi lang pare-pareho yung kanin. Yung ng kanin. Thickness. Pero kaya lang yan. Dito kami sa Metro Point ni si Dayan. Ayan. Kasi dapat kuha kami ng medical para sa pa-renew ng lisensya. Kaso, first week of December pa daw kami pwede pa-renew. Ayan, may kasi dito LTO renewal office. Kaso, second week of December pa nga kami pwede. At January pa yung namin. Expiration nung first week of December tayo pwede magpa-renew. Kasi yung namin, January pa. 60 days before pala. 30? Ay, 30 days. Kasi nabasa ko sa 60 days. Kaya sabi ko November pwede na kami magpa-renew. Eh, di pa pinayagan. Na lang. Uy, tagal kong di nakapunta rito. Hindi, pero tingnan mo, sabi niya 2018. 4 years ata, 3 years akong hindi nakapasok dito. Lang ito yung daan. Oo. Tapos dito pa ako nagpapa-ship sa LBC. May LBC dito sa 3rd floor. Dito ako nagki-claim ng mga payments. Dito si Chris madalas magpabili ng Jollibee, kumain, pagkasama ko nagpapa-ship, yung ganun. Pero madami pang bakante, oh. Wala na. Ito, wala na. Strike na lang kami. Ayoko magdalawang sakay. Pupunta rito, nagpatid ako kay Rico, eh. Kasi dalawang sakay din naman kami. Oo, dalawang. Nakakinis pa. Ito na, pasama-tuan na sakay lang. Nakakabis din. Nakakabis din mag-commute. Nakakabalik ako sa kanan. Hello! I'm here na. Sa Valor, sa taas. Kung ilaw sana. Ayan. Magluluto ako ng ng dinner. Paano ka-ating? Kasi yung kinain daw nila kanina, lang. Yung spam rice na ginawa ko. So, nag-ano din na kasi ako kanina. Nakalimutan ko. May binaba akong liempo. Yung sliced liempo. Yung thinly sliced. Inano ko na to, sinalt ko na siya. So, iyan ako lang siya. I-fry ko lang siya. As is lang. Hindi na ako maglalagay ng breading. Yarn. And then, meron pa ako dyan sinaing na tulingan. Sinag-crave ako. Yan, bumili ako ng water bottle strack. Ayan na yung binili kong sinaing na tulingan. Tapos gumawa ako ng bawang. Sibuyas, kalamansi, sili, tas kamatis. Yan. Hindi ko na nga napigilan. Nag-ano na ako. Tumikim na ako. And then yung, ito na. Yung maninipis na liempo. Sarap. Crunchy, crunchy. Then, finally, mauubos ko na yung sinaing ko na adlay. Yan. With egg. With egg pa. Yung kasama sa kahapon.
yung nilaga ko dahil nagluto ako ng sotanghon, di ba? So, kasama na yung kainin natin. Yan. Yan, si Daddy nagbubuo pa ng ano eh. Lagay ng tubig. Binili ko sa ano. Shopee. Liga na, di. Mamayang. Init. Egg tapos ano? Kamatis. Sold na. Pero busin ko na tong rice. Sayang. 시래기 봐봐. 배터리 있어? Meron pa na isa. Ayaw mo talaga na ano? Binatog. Binatog rice. Dapat yan nyug. Ha? Nyug. Yog. Sarap naman ah. Egg. Kamatis. Kung kumahal mo ko? Hindi. Pwede rin naman. Give mo may talong mo. Ay, burst. Pero mas masarap yung ano, yung nabibilhan ko dito sa ano, sa Libertad. Sarap yung sinaing niya. Yung buto ng ano is talagang sobrang lambot. Parang sardinas na kalambot. Lambot na sardinas. Pwede mo nang kainin. Diba? Ganun ako kalakas sa isda. Ayan, skincare time na naman guys. Finally nakakuha na ako ng skin roll. Ayan, new set. Pero meron pa naman ako ditong ano, ganyan kakonti na toner. Yung ano lang kasi wala na ako yung cream. So, ayan siya. Very pink. Ayan. Ay, ayan yung laman niya. Isang cream, isang dito night cream. Tapos, yung pang-araw nga, ano yun? Sunblock. And then, yung sabon niya. Ayan. Pwede sa katawan. Then, yung toner. So, ang bango, grabe. Tingnan nyo yung difference ng ano, ng lumang-lumang night cream sa bago. So, ito yung bago. Ayan siya. Naka-cello pa. Ayan. Namula ulit yung ano ko, yung pinag-pimple ko, pero wala na, diba? Ayan. Kasi binakba ko, dry na sana siya. Binakba ko. Ayan, namula. Hindi kasi makatiis eh. Hindi, hinaan mo. Dinig na dinig pa yun, de. Ayan. Ayan. Brown na rin pala siya, pero ano pa siya? Tag dito? Creamy pa rin. Unlike nung isa, super duper ano na. Para ng kulangot. Ano yun? Para ng kulangot ka dry. Side by side natin. Ay, kabayo ka. Ano ba yan?
So, yan. Ito, ma-creamy pa eh. Yan. Then, yung ayan, yung expiration nito 2022 pa. Ito, wala na. Natanggal na yung expiration niya. So, anyway, mag-toner na muna tayo. Kasi yun naman yung first step. Siyempre, maghilamos, then toner, then cream, then yun na. As simple as that. Mahapdi ito kasi na ako eh. Binakbak ko eh. Konting ano pa. Pero tolerable naman. Ayan, tomorrow magpapavaksin yung mga bagets. Ako na lang sasama kasi si Nenay magpapahinga gawa ng, ayun nga, may order sila kanina. Tapos bukas, rest day niya. Ayun, wala siyang nakabook na order tomorrow. Kaya sabi niya, ikaw na lang sumama sa mga bata. Same din naman yun, ikaw yung guardian, yung ganyan. Para makapagpahinga nga siya. Sabi ko, okay. And then, baka itiretso ko ng magpa national ID din sila. Pati kami, ayan, isahan na lang. Total, wala din naman akong lakad tomorrow on Saturday pa. Kaliwa yung ginagamit ko kasi ang sakit. Di ko alam kung saan ako nahiwa. Kanina naghuhugas ako sa parang may masakit. Ayan. Yung pala may hiwa talaga ako. Ano kaya to? Ano siya nakuha? Wala naman to kanina. Nasa baba ako eh. Yan. Then yung cream na. Saka yung bago. Ay. Siyempre, lalagyan ulit natin yan. Same at same lang naman guys yung yung skincare ko. Yung not yun din. Kaya for sure nananawa na kayo. Pero kita nyo naman yung effect, diba? Hindi ako naglalagay ng foundation. Talagang lang, sunblock lang lagi. Yan. Kahit na powder, na baby powder, hindi ako naglalagay nun. Minsan, kapag sobrang makintab na yung mukha ko, yan, naglalagay ako na. Pero, sobrang minsan lang. And then, ayan, lip mask by Laneige. Ayan, yung lang to, yung trial pack. Tagal na ito sa akin eh. Expired na nga ata to eh. O, kita? 2021. May 17, 2021. Expired na siya. Pero, di ba naman na yung muso ko guys? Hindi pa naman siya namamaga. So, okay na okay pa. Ganda kasi nito eh. Ang ng lips. Sobrang dry. Lalo na't nasa malamig tayo lagi. Aircon, ganun. Yan. So, ayun lang guys. Ang vlog today. May bagong upload pala ako. So, malamang nanonood na kayo ngayon. Night! Itong asawa ko, lagi na lang nasa May nakuha ka bang kayamanan dyan? Hindi, nasa laot ako. Wala akong ginagawa. Pendungin kita dyan eh. Good night na. Night. Uy, ba't ang gwapo mo sa Pro filter yan. Uy, walang filter yan. Ano ka ba? Tama nga, ibimitin mo sa tunay na buhay, oh. Ano, huwag mo na. Bye!